So ang kulang dito yung white sandal lang talaga, white sandal. Pero doon sa plaza. Okay, good morning guys. Assemble na tayo. Oh, ang bilis yung nakakapanibago ah. Kasi minsan pag nagmamanual tayo, binabarin na natin, pumapalin yung eskalado natin. Ginamit natin pintura dito, so daily. Good morning mga boss. So ayan, syempre kung napanood mo tong video natin, so paki-like na po mga boss, at mag-comment na rin po kayo mga boss. So malaking tulong po yan sa channel natin. So ayan mga boss, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan. Papasyal tayo sa San Carlos project ngayon. Magde-deliver tayo ng materialis ng spandrel. Tapos pupunta rin tayo ngayon kay Buddy Noli para i-update yung project dating cabinet doon, yung modular kitchen cabinet. So yun ang pupunta natin ngayon. Okay, sige na mga boss, paki-like na rin yung itong video natin. So madali lang naman po yun, i-like nyo lang ganyan, no? Tapos mag-comment lang kayo kahit anong comment nyo dyan. So babasahin ko po yan isa-isa. So maraming salamat po sa mga magko-comment at magla-like nitong video natin. So ayan, God bless po sa inyo. Yan, malaking tulong po talaga yan sa channel natin. So unti-unti na kasing buwababa na yung views natin mga boss. So kailangan po nating gawin yan para may recommend tayo ni YouTube na panoorin ng ibang viewers. Okay? So dito, ito yung activity namin kapo, yung ginawa namin, yung mga artist ko. So ito yung mga ilalaban ko na bonsai. So ang kulang dito yung white sandal lang, lalagyan ko pa ng white sand yan, pero doon na sa plaza. Tapos ito naman yung stand na lang niya. So lalagyan ko rin ng stand ito pag magsasali ka kasi sa bonsai show. So iba pa yung plate, iba pa yung stand niya. So ganun din sa kabila, white sand tapos yung stand niya. Ito stand na lang kulang dito. So dito stand na rin ang kulang dyan, yung ibang ilalaban natin. So ito formal upright na bonsai. So pukinti yung bonsai na to. Tapos ito tugas bato. Okay, so 5 years na yan. Dito 1 year pa lang ito mga to, na mahigit 1 year pati ito, pati yan. So parang bago-bago lang siya. Ito nasa 2 years na siguro na rin to. Tapos okay, so marami pa doon, marami pa tayong dyan, hintay na bonsai na palalakihin, pagagandahin. Okay, tara mga boss. So motor na lang tayo. Dito lang naman ito, kaya Buddy Noli lang naman ito mga boss. Malapit lang po dito sa amin. Okay, tara.
Okay, dito na tayo mga boss. So i-update natin yung project dito. Kila Bad and Oli. Good morning. Good morning, ante. Okay. Good morning, Edlin. Good morning, sir. Okay, automatic na Edlin ha. Yes. Okay, lagay mo lang doon. Okay, good morning guys. Assemble na tayo. Oh, ang bilis yung nakakapanibago ah. Parang ang bilis yung ngayon ah. Nakaayos na lahat yan. Nakaayos na lahat, parang gumaling kayo ngayon. Ano kayong sekreto ninyo? Ano kayong nawala? Bakit ang bilis ninyo? Hindi sinasabi namin kanina. Ang bilis naman na ninyo. O, pinagbibilib tayo mga boss na tapos na nila lahat. Bali 20 pieces na board yung binili nating gagawin. So pero yung kailangan natin dito 19 lang na board. So nagano ako ng isa kung sakaling makasira tayo, may magagamit. So sakto naman may nasira tayong isang board. Ayun, may magagamit tayo ngayon. Ay, kinating nyo na rin pati yung ano, kahit last na sana yun para may patungan kayo. Ano yan? Yung marin. Ay, dito pa rin natin andyan. Oh, yun yung sanang gawin nyo dito para hindi magasgas. So meron pa pala tayo rito na isa, hindi pa pala nagamit. So yun na lang ang gamitin natin, yung marin na walang ano para hindi magasgas. Kasi magagamit natin to eh. Balik. Parang tanong may sabi talaga. Okay, so Balong, anong pangalan mo? Carlo Domingo. Hindi Carlos na kumanta ng puting ang ano? Puting buwan. Hindi. Oh, Carlo, ilang taon ka na, Carlo? 26. 26. Hindi alata. Parang 25 lang. Okay, so yan. Galingan mo, Carlo ah. Dapat so ano pa lang siya. May idea ka na ba kung paano gumawa nito? Wala pa. Wala pa. Oh, so yan, galingan mo, no? Para pag nagtrabaho tayo, dire-diretso na, no? Para ikaw na lang lagi yung nakatoka rito. Gusto mo ba ng dire-diretsong trabaho, Carlo? O dire-diretsong inom? Yeah. Nagsangaran na kayo. Nagsaher. So yan, galingan mo ah. Okay. Siyempre, dapat yung kape muna tayo mga boss. Pinagtimpla tayo ni Edlin. This coffee is sponsored by Edlin. Edlin Coffee. Yan. Tapos yung kuya mo, si Gerald Anderson, si Francis. No. Kailan siya papasok? Sabi mo papasok siya. Para dito sila. Gorpay. Magano kayo dito? Maglagay kayo ng ano diyan para eskwalado pa rin. Di ba? Oh, lagi mong lalagyan yung ganyan. Dito naglagay kayo diyan. Ayan. Sige, yan. Lagyan yan para iba kasi yung mano-mano kaysa yung may ganyan. Kasi pag meron ng ganyan mga boss, ito yung pang 90 degrees natin. So, eskwalado na. So, wag niyo kalimutan, no? Malaking bagay yan kasi. Kasi minsan pag nagmamanual tayo, binabarena natin, pumapaling yung eskwalado natin. Siyempre, may malaking epekto yon sa paglagay natin ng drawer. Hindi na siya eskwalado, pati mga pinto, lalo na dito sa taas, dito sa granite, kasi yung granite natin eskwalado na yun. Pag nilagay natin yun, pwedeng hindi siya nakasukat, hindi siya eskwalado. So maaaring yung banda ron maluwang, ditong banda maikli. So ganon. So kailangan na laging meron ganyan pag mag-assemble tayo. So malaking bagay yan. Kaya nga may inimbentong ganyan para may magamit tayo. So yun talaga yung purpose niyan. Tama ba, Carlo? Ano? Oh, yan, 1 daw sabi ni Carlo. Tulog.
Banat. Okay. Fire. Sige. Okay, so mapapansin nyo mga boss, ito konting tips na naman. Meron tayong ginamit na ano, na ganito mga boss, countersink drill. So ang purpose niyan para may tago mo yung screw pag ilalagay mo rito. So yan, banat. Tingnan natin mga boss. Ayun, tingnan mo mga boss. Ayan o, nakatago na siya. So meron din tayong nabibiling screw cap. So pagpunta ka ng Manila, yun talagang gagawin ko, bibili ako ng screw cap para may lagay dyan. So habang wala pa yon, masilya na lang natin para mas mabilis. So ganun lang. So itong ginamit natin kanina mga boss, nakahammer siya, hindi siya bumabalik doon sa dati niya. Nakahammer siya lagi. So mas maganda sana kung hindi nakahammer. Okay. So andun na yung mga ginawa natin. Padaan nga ako, Carlo. So ayan na, yung mga gawa natin. Ito yung gagawin natin na kitchen cabinet. So andito na, i-drawing ko na po para hindi na sila mahirapan. So andyan na rin yung mga sukat na i-assemble natin. So para pagdating sa site, isasalpak na lang natin mga boss, para hindi na mapagod si Carlo. Ayos ba, Carlo? Okay na, one daw. Opo. So lahat may pattern na yan mga boss. So hindi na sila mahirapan. Ginawa ko na yan para ayahay na lang sila na magbuo. Hindi na sila mag-iisip. Okay, isa pang ginawa natin dito sa kitchen cabinet. So gumamit tayo ng Catalyst Optimizer. So ayan o, may ano siya rito. Nasaan na yan? Catalyst Optimizer. So andito na lahat ng tabas. So madali lang naman itong gawin. So punta lang kayo sa Google, i-search nyo lang yung Catalyst Optimizer. Tapos ayan o, ito yung i-type nyo sa Google, Catalyst Optimizer. So ayan, ilalagay mo doon kung ano yung width ng board mo, tsaka length. Tapos yung mga cut list mo, i-type mo na rin doon. So lahat ng cut list mo, saka calculate mo, yun, lalabas na to. So madali lang yun mga boss. Meron ding tutorial sa YouTube yun pag ano mga boss, pag gusto nyong subukan. So online na naman siya. I-search nyo lang po sa Google, tapos i-click nyo po yung link. So ganun lang. Gaya na yan, naka-ano na kami. Andito lahat ng cut list namin. So pagkatapos namin tinabas, doon na namin ilalagay. Tapos ito na siya mga boss, nung assemble na namin. Siyempre andito na lahat ng sukat. Assemble na namin, andito na yung mga sukat niya. So ano na lang siya, i-assemble na lang. So ganyan na siya. Okay. So uwi muna tayo mga boss. So nakalimutan nilang gawin. So mag-aging muna sana sila bago mag-assemble. Yun ang nakalimutan nilang gawin dito mga boss. So sinabihan ko sila, dapat ganon. Kasi pag may age band machine na tayo, ganon naman talaga eh. Mauna yung aging bago tayo mag-assemble. So ngayon, habang hindi pa nila nabuo, mag-aging muna tayo bago tayo mag-assemble. Mas maganda kasing tingnan pag ganon. So fix na fix. Okay mga boss, punta tayo kila Uncle Efren Limayo. So ayan, happy birthday Uncle Efren Limayo. So ayan, inimbitan po tayo doon sa bahay nila. So yung bahay nila, ginawan po natin sila ng kitchen cabinet. So yun yung ginawa natin doon. So sa Uncle Efren, taga rito po din sa amin. So bali kamag-anak po namin siya, kamag-anak po ng family namin. So magkatabi rin yung binili yung lupa namin doon sa bukid. So magkatabi rin po kami ng lupa doon. So malapit lang po siya rito mga boss. Punta po tayo kasi inimbitan po tayo. So ayan. Ian, bait ka maingay? No. No ka dyan. So tara mga boss, puntahan natin. Muli happy birthday kay Uncle Efren Limayo. Happy birthday po Uncle Yan. Efren. So mabuhay po kayo hanggat gusto nyo.
So makaka-copyright tayo. So lalagyan ko na lang ng background music ito. Kakal. Uncle, happy birthday, Uncle. May gift ko sa iyo. Kay Lolo Boy ko pala. Belated happy birthday. Kahit ko na ang girlfriend. So andyan na yung mga tita ko, kapatid ni nanay, pati yung kapatid ni nanay, tapos yung apo nila. So sila nanay, pupunta rin dito mamaya, pati si tatay. So kasama nang pupunta rito. Senior citizen ko na. Ayo, pila lang. Danggal. Danggal, nanggayan? Sige lang. So dito yung ginawa natin bahay natin. Yung paborito ka na kay Binata. Ayun na. Namamangka na naman yung tita ko. So pag nakompleto sila magkakapatid, tatlo sila mga to. Pag nakompleto sila, talagang maingay sila. Ito tayo panganay ko at Uncle. Ante! Good morning, Ante. Load yung kutsara nila dito mga boss, pati tinidor. Ibubulsa natin ito mamaya mga boss. Dagdagan mo pa. Yun. So nag-cater sila ngayon mga boss. Ang tipid ni... Bet ang tipid mo, ma'am. Bet ang tipid mo magbigay. Tingin pa ko isa. Tingin pa ko isa. Sige ma'am, may ititipid ako. Parang ayaw niya akong mabusog. May buro tayo rito mga boss. Kainin natin yung mamaya. So meron pa rito. One more beer down para kay Uncle Noel. Huwag po hayang mawala ng beer si Uncle. And there's no end while she lays crying. Rumble with the melody. Ayan mga boss, baka YouTube search sa si Uncle kasama ko sila nanay. Sa kabilang side sila nanay. Tapos so dito sa kabila naman sila. So dito sa ano namin mga boss, dito sa bayan namin ng San Ignacio, halos magkakamag-anak yung kami lahat dito. So marami pa kami kamag-anak dito. Pati mga anak ko po rito na sa barangay hanggang sa mayor, halos kamag-anak po namin. So nandito sila kapitan, nandito sila mga kagawad natin. So yung kapitan namin sa barangay, sila kagawad. Yung isang pamangkin ko, isang kagawad kong dito, mga barangay secretary, nandito rin sila. So nandito sila mga kapitan. Okay, tapos na akong kumain mga boss. Ang sarap ng pakbet. So kukuha pa sana ako doon. Kaya lang, busog na ako. Sarap ng pakbet nila rito. So halos lahat naman masarap. Kaya lang pag ganito maraming karne, mas gugustuhin ko yung gulay na ano, kainin. Parang nanunuya. Ganun ba yun mga boss? Yung tamang ano nun? Parang mas gusto kumain ng mga gulay. Do you want ice cream? Do you want ice cream? Wala tayo ice cream doon. Halika, tara.
So, kata yung ice cream doon mga boss. Oh, kata yung ice cream. Oh, yan. Oh, patatan nga bason. Oh, baka yung bason nyo doon tayo. Ito, bigay ko sa mga bata to eh. Ha? Sa limutan. Ayun, dami pa. Chamba, chamba. Arkilado ng kalepren. Kahit yung dalawa, huwag masyadong damihan. Okay na yan. Gawa kami ni Apong mo. So mga boss, oh. Dito tayo sa side ng bahay nila. So ayan. So punong-puno. Punong-puno mga boss. Architect! Ayan o. Bibidyo ko sila dito. Shout out! Architect! Diyan si Architect. Dito yung gustuhan nila. Bali extension na to mga boss. Extension. Ayan. So tingnan natin nga doon sa loob. Hello! Pasok na ako. Ante! Hello, ante! Ay, sorry. Ay, dyan pala si Mayora namin. Hello, yung mga boss, oh. Andito pala si Mayora. Mayora namin sa lasang na. Baka ito sila. So, ito yung naging project natin dito, mga boss. Itong kitchen cabinet. So ayan, nagagamit na nila. Ayun. Ayan, okay na. So ayos. Para may ipakita ko lang sa inyo. Kasi ito yung bar counter. Okay. So hindi na ako pupunta doon, mga boss. Ayan. Salot si yun po yung mayora po namin dito sa Santa Ignacia pa. Okay, tara. Pag-buwet ka dyan mo ni Saon. Wan, sticker. Kami magkanyang dawaw. Wan, Dito may aji may nayaw. wala. Mga boss, pinsan ko si Kagawad. Oh. Thank you, Bao. Thank you. Si Kagawad Sherwin. Kagawad Sherwin yun. Pinsan ko rin dito. So sabi ko nga, yung mga nakaw po rito, halos kamag-anak po namin lahat. Sila nanay, sila sinita. Ayan. Ayun. Happy birthday, Uncle! Mabuhay po kayo hanggat gusto ninyo. Happy birthday to you. Ayun. Happy birthday to you. Ay, wala. Okay.
Hello. Hello sa mga tita ko tsaka mga pinsan ko mga boss. Ayan. Sila isang bisita dito din sila Uncle Efren. Sana naman oo, maliwan pa sila natin. Pag-isabi na lang po kayo ka, yung medyo busy. Ikaw, kami pa eh. Magbati na pa yung ito, nanay. Paring Reggie, baka naman yung t-shirt ko. Sige Uncle, happy birthday. Maraming salamat sa pagkikita. May huwag kasi na nanay dito. Sasayo pa doon sila. Sige Uncle, salamat. Sige Uncle. Tara na mga boss. Punta pa tayo sa project natin sa San Carlos. Okay, so andito na tayo sa San Carlos project mga boss. So andito na rin mga spandrel na ilalagay dito sa bahay. So kompleto na yan. So ikakabit na lang. So spandrel sa din steel tayo kumuha mga boss. So yung presyo niyan. Hi, welcome to my vlog. Hi guys, welcome to my vlog. Patalastas mga boss. So yan. Okay, mga pagkatapos nilang pinturan sa loob, dito na tayo sa labas mag-spandrel. Mag-spandrel tayo dyan. So preparation pa lang tayo rito mga boss. So ganun pa rin yung ginamit nating pintura dito. So Davis lahat. So dito chocolate brown ng Davis, choco brown ng Davis mga boss. Tapos semi gloss ng Davis. So sa kornisa natin. Ay gloss pala. Gloss ng Davis mga boss ito. Ginamit namin. So lahat ng kornisa rito tsaka yung ceiling rose gloss yung ginamit nating pintura diyan ng Davis. Tapos nagplat yun ng pader. So nagplapat na sila ng pader ngayon. So pagkatapos namin nagpintura ay nag-skim coat, so nagplat pa kami. So doon sa ibang skim coat na kung tutusin kahit hindi ka na magplat sabi nila. So kami gumamit pa kami ng flat latex dito sa wall natin. So direkta na kung gusto nyo pwede naman daw yung mga ganun mga boss. So pagkatapos yung mag-skim coat flat latex na kayo. So ganun lang mga boss. Okay. So ito na yung design natin. Tapos bigay ko na rin yung driver na nasira. Ito yung driver oh. Yung bumili ako. Wala pa. Hindi ko mahanap. So lahat ng dito, ilaw nilagay natin tricolor siya. Warm white, daylight, tsaka white. So warm white, daylight, tsaka white yung kulay natin dito. Diyan sa strip light, ganun din po siya. Tapos dito sa pin light na 6 watts. So tricolor din sa mga boss. So hindi lang naayos ng electrician. So iba-iba yung kulay ng pin light, strip light natin na nakaset. So dapat yan nakaset siya. So ganun yung natin dyan. So yung kornisa natin galing din kay Maclagunilla Cornices yan. Yan. Okay, may kita nyo, may design siya. Tapos dun sa taas, plain lang. So kung gusto nyo mag-order ng kornisa at saka lights, so message lang ko dyan sa Maclagunilla Cornices. Okay, so pagkatapos natin mag-flat latex dito, so siyempre titingnan natin yung pader natin kung ayos na. Gaya nito, meron pa rin siyang meron pa konti rito. So lilihain natin yan tapos masilyan natin. Ganun yung gagawin natin dyan. Okay, so dito hindi pa nila na-repair. So nung last na pumunta ko rito, ganito yung itsura niya. So hanggang ngayon hindi pa rin na-repair ni Ambo. So ayan o, meron pa rin. Meron pa rin to Ayan, makikita naman Sabi ko sa inyo, buksan yung ilaw. Ewan ko bakit nakapatay lahat ng ilaw kanina, nagtatrabaho kayo.
Oh. Sabi niyo nagtatrabaho kayo kanina pero nakapatay lahat ng ilaw ninyo. So preparation pa lang tayo mga boss. Tapos dito i-level mo na tambo. I-finish yun na to. So yan, yung baba ng ano, i-level nyo na yan para ma-finish yun na yung sa taas. Ma-finish nyo, i-level nyo yung mabuti. Lagyan nyo ng ano yan. Pitikan nyo na. Okay, so dito ang banda. Dito kasi yung nagmo-moist na banda mga boss. So isang dahilan nun kasi yung downspout natin bitin. So dinagdagan muna sila ng pansamantala. So dapat yan kasi diretso na yung downspout natin dito, walang nakadikit dito sa pader. So nakadikit siya sa pader, at least dapat andito na siya. Dito na siya buwababa. Saka isa pang dahilan yan, nakarap itong pader natin dito. Isa pang dahilan yan, kaya yung pag nababasa nagmo-moist dun sa loob. So dito lang naman banda yung ganon. So dun sa ibang parte hindi naman. So dun sa kwarto meron ding portion na ganon. So dito ang gagawin natin dito, siyempre lalagyan natin ito ng waterproofing na bago natin i-skim coatan. So bago natin skim coatan yan pag magpipintura tayo rito sa labas ng bahay. So sa Davis yata meron silang Flexi-Tight. Ay, Flexi-Tight ba yun? Mga boss, yung waterproofing na Flexi-Tight. Sa Boysen naman Flexiban yung gamit nila dito sa labas, yung waterproofing nila. So siyempre Davis tayo, mag-inquire na lang ako kung ano yung ilalagay natin dito. Kung tama ba yung sinabi kong Flexi-Tight ba yung tawag nila doon sa waterproofing nila. So ayan, siyempre mas sigurado pa rin kung gusto niyo makasiguro na walang magmumoy sa loob, pahiran na natin to buong labas ng bahay. Pwede nating pahiran yan. Kaya lang siyempre mas magastos na pag ganun. So pag akong tatanungin, ganun ang gagawin ko para wala nang problema. Pahiran na natin lahat ng labas ng bahay ng waterproofing. Baka sa susunod kasi mag-moist din yung ibang parte ng bahay, baka mag-moist. So para sigurado, di lagyan na natin lahat para walang problema. Pero pag ano naman, ito lang gusto nilang gawin na palagyan ng waterproofing, okay lang din naman. So dito lang, kasi dito naman yung nakikita namin na nagmo-moist, doon wala nang banda. Tapos ang isa pang ano doon, yung gagamitin nating ano dito, yung pintura, siyempre Davis din yung elastomeric paint. So ano rin siya, water resistant yung pintura na yun. So kung sakaling dito makalagay doon, meron pa rin tayong protection doon sa labas ng bahay natin, yung pintura na ilalagay natin. Water resistant din siya. Pero pag akong tatanungin, mas magastos nga lang. Siyempre gagawa, pahiran natin lahat yan ng waterproofing. Pahiran natin lahat yan. So karaniwang ginagamit nyon sa waterproofing sa mga firewall. So sa pag firewall kasi talagang dadaan yung mga tubig dun sa wall ng bahay. Tsaka isa pa, ginagamit yung waterproofing na yun sa mga 2-story building. 2-story, yun mga boss, 2-story building, yun ginagamitan nila ng waterproofing. Sa mga bungalow, bihira lang na gamitin yung ganun na materials na materials mga boss sa bungalow. So dito, ito gagamitan natin itong portion na to. So kausapin pa rin yung may-ari ng bahay kung gusto niya ba lahat malagyan. So medyo magastos din kasi pag lahat malalagyan, siyempre materials, tapos yung labor po natin. So yan, yung mas magastos dyan bago tayo magpintura. Parang preparation pa lang yun mga boss, para walang tumagas. Tapos dito, siyempre naka-slab sila rito, dapat kailangan din malagyan din yan ng waterproofing dun sa taas. Pwede rin kasi mag-moist sila rito sa may kisame natin. So dapat malagyan din yan dun sa taas niyan ng waterproofing. Pag ganyan na naka-slab na siya. Okay, so yung isang umano rito,
nagmo-moist dito sa banda sa kwarto. Ditong banda mga boss, may nagmo-moist din ditong banda. So ibig sabihin, nababasa rin siya dyan. So huwag ko kung saan galing yung basa niya. So tingnan nga natin doon sa labas mga boss. Yung banda yon, yung nagmo-moist banda. So ditong banda. So ewan ko kung bakit nababasa to. Siguro pag ano doon, yung downspout doon, pag tumalinsik bumaba dito sa yero, tumatalansik dito sa pader siguro, kaya nababasa yung pader natin dito. So pag nabasa yan, tapos nakarap pa tong pader natin dito, so maaring mag-moist doon sa loob ng bahay. So yan ang cause siguro kaya nagmo-moist dito. So kasi dito wala naman silang mapaggagalingan ng tubig, so may bubong naman dito, so maaari yan yung cause nya kaya nagmo-moist dito. Pero yan, pag nalagyan ng downspout yan at pinababa rito, dyan sa may kanto, so hindi na siya magmo-moist dito. Ayun nga sabi ko, kung gusto nyong kung gusto nilang mas sigurado, lahat na to ilalagyan na natin. Lahat na yan lalagyan na natin. So meron din tayong option, yon yung isang option natin, yung downspout, idadaan dyan, tapos dadaan dito sa gilid, sabay baba na lang siya dadaan. So rap kasi itong pader, kaya madaling pasukin ng tubig kung ikumpara mo dito sa nakapinis. So yan mga downspout, marami pa pala mga downspout, hindi pa, wala pang nakalagay dito na downspout. Okay, yun na lang naman nakikita ko. Okay, so andito na tayo sa bahay mga boss. So hindi ko na dinagdagan, baka masyadong umaba yung video natin. So ayan lang po yung vlog for today natin mga boss. Siyempre, ayan, sabi ko nga mga boss, maraming salamat po sa mga laging sumusuporta sa ating channel. Siyempre, huwag nyo pong kalimutan na mag-like dito sa video natin. Siyempre, mag-comment na rin kayo mga boss. So kung gusto nyo magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo rito. Malaking tulong po yan sa channel natin mga boss. So isang karangalan din po na mag-comment kayo rito. So maraming salamat po sa mga magko-comment at magla-like nitong video natin. Siyempre doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po tayo sa ating channel. So yan muna mga boss, yan po muna ang vlog natin for today. So kita-kits tayo sa susunod na vlog po natin. Okay, ingat po tayo lagi mga boss. At siyempre, God bless.